Quezon tala, ikaw ang harapin, sama-sama, magkasiyahin na dula, bombo. Nagdiriwang ang iyo, kaya natapayong yun ang buong Quezon. Iwasan nga ka, mahalo, buhay, lahat ng mga tao, magandang dalawin at magkakabili dito. Karatong Diego Ricardo, di mauulit dito, makulit na kayo kahit sino ka sa Quezon. Pinoy ng kotayutan, mga sa Quezon, ang modo ang pisahan.
Hirap ay. Dito ka na ate. Saan ka? Dito na. Dito. Sa
Hindi ko nga maayos yung pang. Sige. Yan. Hawakan mo na lang. Saan yung judge? Taas. Ay, hindi. Hindi. Saan ang judge? Hindi ko nga maalala. Wala akong balita. Ano ka palagyan ng kapsan yan? Ano ka ba lagyan ng ano yan? Tapos sa akin ka...
Dito nyo po sila pag-starting kasi dito po. Malayo po masyado yung Masyado pong malayo. Ay, pag nauhaw, Dito magpapata. Dito po mismo sa tapat nila po. Ha? Maintindihan na. Natalala, natalala. Baka madagas. Kama na napalakbak.
Ano yung mga damit yung sariling bili? Alin po? Yung mga damit mo yan. Sarili po ang paggawa ng bawat cluster. Ay, ano yung...